Yan, ito, papuntang ano, papuntang Infanta, Quezon. Ayan, oh. Ang tibay, tricycle driver to dito sa Socorro. Bigyan natin ng 500. Deliver niya, Infanta, Quezon. Ha? Oh, bay, ingat bay ah. Infanta? Kayang-kaya yan. Oh, naka-reset pa. Oh, ingat ka bay ah. Oh. Nasa iyo na yung ano no. One, pwede na, 1-1. Nakapunta ka na doon? Nakapunta ka na doon? Bay, ingat ah. Okay na kayong tali na yon? Dumaan ka sa ano, Marcos Highway para malapit. Putay na pabita ka basta. Pagpalayo. Ang dami pa naman yung